Ano itong tinatawag na wheel conspiracy sa kasong plunder? Ating tatandaan na ang anti-plunder law ay napasa noong July 12, 1991 base sa Republic Act number 7080. At ayon sa Section 2 sa nasabing batas, ang public officer o ang mga kasabwat ng nasabing public officer kagaya ng corporation o mga private individuals na nagnakaw sa pira ng bayan ng at least 75 million pesos ay guilty sa kasong plunder at may parusa na life imprisonment habang buhay na pagkakulong. Ang nasabing batas ay naamindahan sa Republic Act number 7659. Ito ang death penalty law, ang batas kamatayan through lethal injection. From 75 million pesos na minimum amount na nanakaw ay binawasan ng 50 million pesos. So from 75 million, nag-lower ng 50 million pesos ang minimum amount na nanakaw sa kasong plunder at ang makondikto under Republic Act 7659 sa kasong plunder ay lethal injection. Ngunit sa panahon ni former President Gloria Macapagal Arroyo ay na-abolish ang death penalty law. Ang pinaka mataas na ngayon na parusa sa kasong plunder ay life imprisonment plus perpetual disqualification to hold public office sa mga public officers. Ang unang nakatikim sa kasong plunder ay walang iba, ang dating Pangulo na si Joseph Ejercito Estrada. Inakusahan si Irap na nagnakaw at naka-accumulate sa pira ng bayan ng at least 50 million pesos. Sinampahan si Irap ng kasong plunder. Ang nasabing kaso ay umabot sa Supreme Court at ang Supreme Court ay nag-apply ng American jurisprudence at binusisi ng Supreme Court ang sabuatan sa pagnakaw sa pira ng bayan during Irap administration. Sabi ng Supreme Court, mayroong conspiracy. Ang tawag ay wheel o circle conspiracy. Ano ito? Ang sabuatan ayon sa pinakataas na hukuman parang gulong. Sa gulong merong hub, merong spokes at rim. Sinabi ng Supreme Court, ang hub ay si Irap. Ang spokes, ang mga kasabwat ni Irap. At ang rim, isa lang ang kanilang design o motibo na magnakaw ng pira ng bayan ng at least 50 million pesos. To simplify, itong tinatawag na wheel o circle conspiracy. Ang hub, sila ang pinuno, ang mga mastermind sa kasong plunder. Ang spokes, sila ang mga kasabwat.
sa pagnakaw sa pira ng bayan at isa lang ang kanilang motibo. Ito ang RIM, magnakaw sa pira ng bayan na at least 50 million pesos. Now, sa ngayon po, patuloy na nabulabog ang ating bansa sa malaking iskandalo sa flood control project. At mayroon ng mga matataas na opisyal ang napangalanan. At mayroon ng plano na kasong plunder ang i-file laban sa mga magnanakaw. Sana naman ang mga tinatawag na hub o ang mga mastermind sa pagnakaw sa pira ng bayan, hindi lang millions, billions dahil sa substandard at ghost flood control project. Hindi ordinary na nakawan, hindi ordinary na sabuatan. Dapat ang hub o ang mastermind makulong. At ang mga kasabwat, sino pa? Lahat ng mga na-involve sa anomalya sa flood control project dapat maparusahan. Bakit? Kung ma-prove base sa mga ebidensya, hindi ito ordinaryong sabuatan sa pagnakaw ng pira ng bayan. Ito ang tinatawag na will conspiracy. Merong hub o mastermind, merong spokes o mga kasabwat, at merong RIM. Isa lang ang kanilang motibo. Magnakaw sila sa pira ng bayan. At least 50 million or more than 50 million. Sa ngayon, billions ang nanakaw. Dapat mirong maparusahan.